Hello guys, it's Rhea, your Donya. Welcome back to our channel. Today guys, I'm with Johan. Say hi love. Hi! Ayan. Today guys, we have a very special mukbang kasi meron tayong mga sponsor food na galing sa ating mga sponsor na mga restaurants or cafe. Ayan. Una dito guys ay ang 10 out of 10 teas. Ayan. Thank you so much Ate Kai for this milk teas and coffee. Meron nga pala silang bagong mga drinks na coffee base sila. Ayan, meron po silang ganito. And meron din po silang fruity milk teas na may cream puff din po or cream cheese siya. Ayan. So, ito po ay honeydew milk tea. Ayan. And this one is blueberry latte. Ayan. Ayan. Ang sarap-sarap niya. And ito rin po is honeydew rin po ito. Blueberry din po. And this one is the lychee milk tea. Ayan. With pearl and nata. Of course, ayan. Meron tayong special sponsor ngayon. Bagong sponsor po natin guys ay ang, say it love, Takoyaki. Ayan. Ayan. Pakikita ko po ang kanilang Ayan, ayan, ayan. Nakikita niyo po ba siya? Takoyaki. And papakita ko po sa inyo itong, nakikita niyo ba ito na napakasarap? 3 flavor po sila. Meron po silang bonito flakes, cheese, and nori. Ayan. And may dried shrimp din sila guys. And grabe, napakasarap. Gutom na talaga ako. Naaamoy ko na yung takoyaki. Kasi nagmamadali ako kasi gusto ko kainin ko ang takoyaki ng sobrang init. Ayan. Unahin na po natin ang ating takoyaki. Let's start, love! Ayan. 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 Oh, sir, love? Okay. Oh, let's start. Start ako dito sa may cheese. Ito yung bago sa panlasa ko, guys. Itong cheese. Nila? Full of sauce. Yeah. Tignan nyo, guys. Ooh. First bite tayo, my love. Oh, mainit ba? Cheers! Cheers! Kain tayo. First bite, mga kadonya. Sarap na. Yun yung lasang-lasa mo yung cheese, guys. Ang sarap. May octopus pa siya na nalalasahan ko. May bits siya. Octopus. Yeah. Bilisan natin para masarap. This one is the shrimp. Yan. Ang toppings niya. Dried shrimp. Ang sarap. This one is the nori. Sarap. And yung nasa gitna po ay bonito flakes. Grabe yung sarap. Cheesy lover po ako, kaya Yeah. Pwede cheese natin po itong ulit. cheese. Oh my God. Tsaka po may inado rin po silang nori. Yeah. Nag-order ako sa kaya lang, thank you, hindi na niya pinabayad. Sarap na itong may cheese. Ito yung premium nila, guys. Ito yung premium nila. Ayan, ang sarap-sarap. Tabi lang po siya ng Beyond Mango. Sarap. Feeling ko maubos namin ni Johan to. Wala. Kasi hindi kami nag-lunch talaga.
We planned for this. Ang sarap. Mainit pa Uy, talaga. nakakalahati na po natin. Anong kalab? Try natin ang ating Milkteas. May lychee. Ay, sa'yo, lychee. Sa akin, tatry ko itong ating blueberry. Ay, try ko muna to kasi bago to. Try ko muna to. Salamat, sponsor. Salamat, Ate Kai. Ate Tay. Say hi to Ate Tay, anak. Hi po, Ate Tay. Thank you so much, Ate Tay. Talagang lasa siyang honey julep, oh. Taste it. The best talaga to sa kanila. Diba? Lasang-lasa mo talaga yung honey dew. Yan. Kain tayo. Again. Banat na. Yan. Say thank you, love, dun sa may-ari ng Takoyaki. Thank you po. Kuya na may-ari ng Takoyaki. Thank you. Actually, nag-order kami. Nag-order ako. Babayaran ko po talaga siya. Kaya lang nung babayaran na po niyo, hindi na po niya pinabayad. Hindi siya tinipid sa bonito, guys. Bonito flakes. Harap na, love. Yummy. Nakakalahati na po natin. Tikman po natin itong blueberry. Hindi ko pa natitikman ito. With cream cheese po ito, guys. Para siyang cheesecake. Oh, yun. Tikman natin. Grabe, ang sarap ng niya. Ng blueberry. Nagalasa mo yung asin-asin. Salamat kay Kuya na pinasarapan po itong takoyaki. Yeah, kay kuya na nagluluto. Shout out. Shoutout. Hindi mo nakuha yung pangalan niya, love, eh. Yes. Sa susunod po. Ang sarap nito. Ang sarap, love. Gusto ko yung may maraming bonito. Ay! Tatry naman natin po itong nori. Oh. Sarap niya. Kasi guys, ito, dapat mabilisan mo siyang kakainin. Para masarap siya kasi masarap ito mainit. Na love. Yes, sir. Oh, nag-break siya. Grabe, 30 pieces ito. For 6 person, pero dalawa lang po kami. Parang feeling ko this is the fastest mukbang. Kasi dito lang, mabilis kasi yung yung tawag doon, love. Kasi pwede na masarap pag malamig na. Kailangan na. Pwede naman siyang i-reheat. Yan ang gusto ko talaga. Mainit talaga yan. Thank you so much. Grabe, ang sarap. Sarap rin po nito, oh. Worth it yung hindi ako kumain ng lunch. The long wait is over. Tayo naman po natin ito. Alam niyo po ba si Johan, pag bubili kami doon,
Sa babap takoyaki. Dalawang order po. Gusto niyo. Kasi ito, masarap kasi pag naiinit-initan ka pa. Pag kumakain. Sarap. Ang sarap ng milk tea. So far, pinakamasarap po ang 10 out of 10 days na milk tea na natikman ko dito sa Porac. Kita ba guys? Hala. The best talaga ito na love. Ulit yung hindi po kami nag-lunch. Yeah. Lychee. Firm. Wait lang. Ito po, iced coffee nila. Parang hindi ako makakainom ng coffee ngayon. Pero mayroon po silang available na iced coffee. Ayan. At saka may cream cheese na coffee. Latte, ganyan. Masarap sila. The best. Last bonito flakes. Sarap. Sulit po yung paghihintay. Yan. Last one. Si kuya kasi titirahan namin. Yan. Sa kanya yung 5 pieces. Last bite. Sarap ah. Parang wala man po mga 5 minutes. Ubus na po. Thank you so much, Ate Kai, for this drinks namin. Ayan. Meron silang bagong flavored po na drinks. Coffee po, base po ang kanilang ilalagay ko po dito. Ayan, para may makita kayo. Meron din po silang mga promos and all na makakatipid po kayo. At hindi po na nababawasan yung sarap nila, 'di ba? Pero meron silang buy one take ones, ganyan. Ayan. So ito po, thank you so much, Bapap Takoyaki. Tingnan niyo po ang natira. Ito po ay kay Kuya Casey na lang. Naubos po namin. 30 pieces po ito. 'Di ba, love? Yes. Ayan. Thank you so much sa aming mga sponsor. Ayan. Thank you so much, Bapap Takoyaki, and 10 out of 10 days sa laging support po ninyo sa amin. Ayan. So, what will you say, love? Don't forget to like, share, and subscribe, and turn on the notification bell para lagi updated sa mga video namin. Stay safe, everyone. Bye! Salamat sa sponsor! Salamat, mga sponsor. Bapap Takoyaki, thank you. Sa ulitin. Bye! Don't forget nga rin po sa Beyond Mango. Ayan. Magkatabi lang po sila. Thank you so much sa lahat.